Si Bobong, ang uyan, bintang. Bintang. Kaya bubog, on film na bakalan. Bakalan.
Sige,
Ano na,
Tulong sabi ini. Huni pa. Kuya na. Boy. Kain na. May walo pag inuran na ng bata na ako. Ano ba yun? Malong bidaso. Oy. Para pag may nakuha na maglalaro ni Ro. What if ang pagkawad ka hilop ni 170 kamahalan nung ano mo yung ngayon pag nagpapula na malibot. Diba ba siya? Dati ka mag-aga ganap na. Ano? Mani. Ano kung may para na may kang away may dali may mas mobile na corona ay matang ano mapapintaw sa mukha ngayaw one two araw ka kung saan kasi kinagigil na aram ko na one two hindi mga kung hindi ka mga bayad ng kampana na bayawan 50 peso bayad ng paano may nakay kaya ako kang hindi nakaw
Dila, Jay, may uli ko ka pa nagkaroon. May ano kaya kabe? Ay, bila yung kabaran. Ay, nabubot. Ito na lang. Sa bayan ng sa tubig mo. Sabi, ito, sabi da, pag tumina da, sana, pag nagtang ribo, ubus, sabi ako na mga nasa una, kan sa bayan, kan pa sa minitahan, labi, tubig, halang kawa, pag, sa uka, bulu-bulugan, puso man sa nila, na dumaday, nagbubuka, pero, nawana na, resibo, nila makuna sa orpo, pero dahil naman niya po, na dumaan, pala, nakanya ako, kaya huwag nakasubmit resibo dinigan na prosesyon tama na yun. Hindi mo naging mo yan ang gamit. Kaya ka pa. Kami bibigyan yung bunso. Agad pinabunya ka na. Makinara. Ito ba nga dito? May isip niya. Ito lang niya. Mapabunya ka. Kumawa sa kama. Hindi niya ka. Doang mo pa. Hindi na ako kami. Amerika.
Manila. So, kami, ikaw kami na isa baga para paguling nangyari Kaya sa iyo. Ang manok maganda. Mahal naman. Sa TV, buhay ng kilo. Magdati pagkapasok sa na baga. Ay, iya daw ano siya kamo ano dati niya ano siya pero pagka iya bagay
Jesus dati. Ano sa'yo mo lang? Nagbakal lang. Sa baba ng kaman.
Ha? Yun, 30.
Oo. Sa mga tao. Sa bangge. Di ba? Ako nag-inom. Ako sa ulit. Kakamara. Hindi ako nag-inom po. Kailan yung lugod?
ano din. Ang siguro sa ano. Malo na. Ano ba yun? Kanang sa bansa kikilo mang ito ba ko man pero may aus mga hapon isu mo balik mo maklema
Music din. Yo, asa ang sampul?
Jadi belum sama gang. Barya. Hello. Oh, muli.
Yung, ano, rato ng buhay. Ay, bubog.
Okay, masabi.
kayo po.
Oo. Mainga. Ha? Pero, ha?
Walang kondusar. Boy, bobo. Boy. Tama do. One fourth. Hello?
Ano? Ha? Ano? Ano?
Sarap din po sa iyo. Eh, boy, hindi ka daw. Sobra siguro mo kung ba ito. Oo, bakos. Ano siya kami sa tayo. Para sa sir. Hindi lang tiri. Oo, may pizza. Medyo ay dyan paghapon. Ito lang talaga kung ano. Ganito kami. So, libre. Yung tong. Libre dito. Dito pa buka mo dito dito. Sumi para libre kasi sa sa bilihan. Libre mo. Para sa libre pa so nang na kami gasto. Ha? Labi namin. Kung ano pa mas Paulo. Boy. Diyan boy. Sana. Boy, sitting boy. Boy. Isang kilo. Hanggang sa John. Ay, sige. Nagbulay din dito sa anong gusto mo sa manok? Bulan? Wala ka pero may. Dabon. Tangan bulan?
boy. Alas 4. Mari kita. Alas 5. Kaya ko pang tubig. Man, wala na boy na wala ka bala. Ang garang ulan. Wala ka nang luwag. Arog ka. Wala on. Tang na sa duwang siguro mo yung wala o.
Ibut dia mag-tarot. Ayun, bangon. Oh, super na
kahit pa sa kanila. Sinirit nga lang ako na easy. Nag-experience na naman lang. Pero wala na, manaray. Magkano bulong, ang pag-awin. Allergy kayo. May pas ako. Salamat. Ako lang
Kumandaan. Dito na nga, hindi, alam mo, hindi pa pala hindi pang phone. Kalay ba lang? Baralay ba? Napa, pinarami ko. Ano? The word ini, hindi man sana. Ako rin ko lang siya. Ay, sinilong. Ano yan?
araw. Ano kanyo? Wala akong dyan na. Ano pa ang sabi ko? Oo, tagil ba sa pula? Gumawa sa kulo na mga nakabaga yung pigigil mong lahat pali ako doon pantalaan sa lidong so hiring dyan na empleyado so kunya dito mga bakit na kaya diba dyan ang mga Pwede ako nilang okay. Ito man ito Sunways kayo ito din ano Altico sabi ko sabi ni Tinampo niya na ibo. Result niya naman sa Nangyari sa o binara naman or kasi sa ano maulit. yan yung anong klase ana ay ba mo military oh kita kita version de ito nga iya ano update mag-search ka Google pero harap ka ng Ora si baga nakalaga siya iba man sa iba man sa iba man sa TV man na correct dua Ba, ikaw ang dumanas.
Wala nang pwedeng mga taon. Mali, sago pa. Eh, ano, ano, Mali, malapit ka, pero kamari ni kumpara. daw, limang daw. Mali, ano, oy, pinari Henry, ang bulan. Oh, Yan mat out. Kumakal. Pwede ako na. Pwede kanya ko ya iyo ko. Ang pipis ko din. Anjir. Ay, nito pa. Naula. Nagpura ka. Ay,
20. Na, punya, lang, kayaan. Wala po. Libre na. Mura na mura. Salo na. Taga mataras ang ang bilin ano na yan mababa yung isang bang
Paninda. Tinda. Masarap. Pakilan mo din ako. Alam mo ba kung may suka? Hindi mo.
Kunin mo muna. Ang boy na si Bubu. Ang kina. Ang siya. Pwede na. Boy, lang gana. Oh, nabintang na. 5. Tapos na boy. Tapos ka doon. Boy, kami niya. Magbigay na. Oh. Sa pira. May ko na na amin yung patikan sila. Boy. One thing boy.
Kami nakapag, gawin yung mahagi, nakapag. May one time, may isang gato. Ang hindi one to. Makalimutan one din kaya.
Yan, baba nga. Anduang na. Ano saluto? Tayo, adi. Ano ko pa na si Kata.
ma'am. Ano, para po yun. Bagong listado.
mga partner lang sa isa po na po ka. Duda. At hindi ka taro. Naman wala mo sigada. Ay pagod ako. Yan ko. Bibigyan ng kulang kilo. Yun yung
Ako kasi ma Balik inda. Dumadaan
Hindi, dyan to di.